Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Thank you! Welcome back sa palatuntunang Kamao Asero na sa bayan pong napapanood sa Litter News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84. Sir Errol, anong oras po ba yan sa Pinoy Extreme Channel? Ang programa po natin ay napapanood sa Pinoy Extreme Channel tuwing alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ng hapon, araw-araw. Yan po ay sa kagandang loob ng ating mga kaibigan, sila Sir Norman Castillo at Sir Renan Lopez. Alright, sige. Ulitin natin yung ating tinatanong sa sambayan ng Pilipino, bakit sa kabila ng tinaguriang agricultural country ang Pilipinas, bakit problemado ang bansa sa supply ng pagkain? What do you think are the reasons? Welcome po sa palatuntunan ng inyong pong mga komentaryo at ang inyong pong mga opinyon. Pabor, kontra o naman po yan. We assure you na yan po ibabasahin natin at bibigyan daan po natin sa ating programa. 0927-494-2175 ang ating telepono sa Globe. Sa Smart naman po ay 09497365,000. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Mga kaibigan, isa pang report ang ating bigyan dana sa mga oras pong ito. Seguridad sa Manila Bay at Pasig River tiniyak ng PCG sa pista ng itim na Nazareno. Report. Hatid na sa atin ni partner Tony Arsenal. Paring Tony, magandang hapon. Pasok ka! Magandang hapon, partner Errol. Handa na ang buong puwersa ng Philippine Coast Guard 2 araw bago ang pista ng Itim na Nazareno sa Enero 9 para sa security measures na paihiralin sa likod ng Quirino Grandstand at Pasig River. Ayon kay Captain Rolando Punsalan, District Commander ng Philippine Coast Guard NCR, 31 floating asset ang i-deploy ng pinagsadang puwersa ng Philippine Coast Guard, PNP Maritime Group, Red Cross, MMDA at Philippine Coast Guard Auxiliary. Kasama na rito ang BRP Boracay at BRP Panglao na nakapwesto naman sa bahagi ng Manila Bay Walk at magsisilbing command post at medical evacuation post sakaling magkaroon ng emergency. Nakaantabay na rin ang mga rubber boat at small crafts ng Philippine Coast Guard at Red Cross kabilang ng MMDA na may sakay ng medical personnel na maaaring magbigay tulong sa mga deboto ng itim na Nazareno. Mula sa Luzon na Maynila para sa Leader News Philippines, ako po, si Tony Arsenal. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Thank you, paring Tony! Nagiging hamon siyempre sa mga otoridad ang pagtiyak ho ng security, kaligtasan po ng taong bayan, mga deboto na sumasama po dyan sa prosesyon at nakikipista sa itim na Nazareno. Yan. Wala pang nangingimbita sa amin ni Clarence na makipista. Happy fiesta po sa mga taga Quiapo. Pagka ganyan po kasi dyan sa barangay niya ng Maynila ay fiesta talaga. At practically sa lungsod ng Maynila nagiging fiesta, no? Dahil ang itim na Nazareno, yung traslasyon na sinasabi po ng mga Katoliko, yan po ay isang tao ng malaking okasyon na kahit yung mga, alam mo ba Clarence, kahit nasa abroad na yung mga deboto, umuwi para lamang makibuljakan dyan. Alam mo ba yung yung parang tug of war, na nakakita ka ng tug of war, di ba? Yung naghihilahan ng lubid. May lubid dyan, di ba? Yung parang nagsisilbing guide para sa mga deboto sa prosesyon. Pero
Madalas, ang nakakalungkot dyan, maraming nasasaktan eh. Oh, may namamatay pa eh. And how I wish for this year ay sana'y walang masaktan at walang mamatay. Pero ang binabantayan ko rito, yung babala ng COMELEC sa mga iepal na politiko. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Meron pong naging vice presidente sa kakaakyat dyan sa andas eh. Kaya tuloy, maraming politiko na ginagaya yun. May media pa na nangangarap na kumandidatong senador, umaakyat din sa andas. Umaakyat din sa andas. Na sa tingin ko kung alam niyo kung yung bang pagiging usapang sagrado, 'di ba? Kung sagrado yung andas, bakit bigla kang sasampad diyan na para kang eroplanong lalanding, 'di ba? Hindi mo na kung that's the faith of the Catholic. Di sana at all cost inire-respeto. Yan. Kaya lang, bigla na lang may mga umaakyat dyan eh. So, tulad po ng sabi po ng COMELEC, binabalaan na lang mga politikong e-epal sa traslasyon. Maraming paraan ng epal na Ako, tiyak ko na, may mga ma-epal talaga dyan. Kaya nagbabala nga ang COMELEC eh. Yung mga maglalagay ng tarpaulin sa lahat ng dadaanan na may mga pagkakalalaking picture at mga pangalan ng politiko, dadaanan ng camera kasi yun eh. Mahagip ng camera. So therefore, nakalibre silang mileage, television mileage. Di ba? Nakalibre sila. Pero ang sobrang kapal talaga ng mukha kapag yung isang politiko biglang sasampa doon sa andas at magdididi pa doon para lamang makita ang kanyang mukha. Ayan. So, nagbabalang COMELEC sa inyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa pang report ang ating panoorin mga kaibigan tungkol ito sa si parang Jojo. Alimin nga natin kung ano ang mga nangyari na dyan sa Senado. Ang kahariang binabantayan ni partner Jojo Sikat. Sapagkat alam niyo po nung isang araw, nagsalita po ang Pangulong Duterte na mas mainam daw na gamitin po yung road users tax, yung pinag-aawayan pong road users tax ng DBM at ng mga kongresista dahil nagiging mitsa po ito ng kurakutan. Ang sabi po ng Pangulo, total sa Bicol Region, matindi po ang iniwang damage ng Bagyong Usman. Yung road users tax na yan na pinag-uusapan ninyo at kung saan na yan napunta, gamitin na lamang po sa flood control or sa rehabilitation. So yan po ang tema at report na atid na sa atin ni partner Jojo Sikat. Parang nyo, magandang hapon. Pasok ka! Nilinaw nitong si Senador Pampilo Lacson na kailangan pa rin na dumaan sa dalawang kapulungan ng Kongreso ang plano ng Pangulong Rodrigo Duterte na gamitin na lamang ang pondo sa road users tax para sa infra at flood control project sa lalawigan ng Bicol na hinagupit ng Bagyong Usman. Ayon kay Lacson, tulad ng proseso, dapat naidaan ito sa Senado at House para sa approval at saka lalagdaan ng Pangulo. Sang-ayon itong si Lacson sa planong ito ng Pangulo at suportahan rin ang pahayag ni House Majority Leader Rolando Andaya na isama ito sa DPWS budget para madaling mamonitor at hindi magamit sa katiwalian. Sa panig naman itong si Senador Joseph Victor Ejercito, sinabi ng senador na suportado nito ang mungkahi ng Pangulo na gamitin ang pondo ng road users tax para sa mga nasalanta ng Bagyong Usman sa lalawigan ng Bicol. Subalit iginiti itong si Ejercito na hindi dapat lahat ng pondo ng road users tax ay ilaan para dito. Aniya, dapat na magtira pa rin ng pondo para sa road safety program dahil malagaan niya ang kaligtasan ng mga motorista at ng mga pedestrian sa lansangan. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sangayon ako doon sa sinasabi po ni Senador Ping Lacson, na kailangan idaan pa rin sa proseso pero kailangan mabilis ang proseso sapagkat ang damage na dinala ng Bagyong Usman sa Bicol Region ay matindi. Napakatindi. If I'm not mistaken, mukhang papalo po sa 100 ang namatay.
ang casualties ng mga flash floods and landslides dahil po sa bagyong Usman sa Bicol. And if that money will be used for the rehabilitation of the infrastructures and many things damaged by bagyong Usman, mas makabubuti nga po. Ano? But then again, alam niyo po, sinasabi ng batas kasi ng anumang pondo na inilaan sa certain use or specific use. Say for example, kung ang pondo pong yan ay sinasabing pang-ayos po yan ng mga kalsada at tulay at bigla mong ginamit sa iba, ang tawag po dyan ay technical malversation. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Graft in corruption po ang magiging menos na kaso ng sino man pong makikialam dyan kapag ka hindi inayos po yung batas. So sangayon ako kay Lacson na ayusin muna ang batas na lumilimita sa paggamit ng pondong yan na sinasabing gamitin sa mga kalsada, maintenance ng kalsada, etc. etc. Alright, sige. Balikan ko po kayo. Magpapatuloy po ang palatuntunang Kamaong Asero sa Leader ng Philippines at sa Pinoy Extreme Channel pagkalipas ng ilang importante pang mensahe. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.